Hi guys, welcome again to my YouTube channel, The Chef's Table Tour, and again I am Chef M, your personal chef in this channel. Again, family and friends, don't forget to subscribe, and once you subscribe, don't forget to click or press the bell button for the personal notifications na ipapadala sa inyo ng YouTube channel. And you are all free to share and like all the videos, and please drop your comments and suggestions about video na i-upload ko para po malaman ko kung ano yung mga request nyo. Tulad ng mga sinabi ko, tulad ng sinabi ko kahapon guys, so ito yung part 2 ng vlog natin sa ENSAYMADA. Kung kahapon is more on traditional, like mahilig ka sa mga kakanin or Pasko concept, yung Christmas concept ng mga pagkain Pilipino is yung ube ENSAYMADA o yung halaya ENSAYMADA. Now, ang gagawin natin is espresso ENSAYMADA. If you are coffee lover or mahilig ka sa mga Starbucks or sa mga coffee outlet, ternong-terno itong ENSAYMADA na to guys. And of course, another business or opportunity na po pwede mong gawin. Not only for your family, but a future business na po pwede mong gawin. Online selling nowadays. So, it's pwede na siya. Kaya huwag na natin patagalin to guys. Excited na ako. Talab kong excited ka rin. Kaya umpisahan mo na. Kumuha ka na ng ballpen at papel at ilista mo na yung mga ingredients. Dahil eto na yung mga ingredients mo sa espresso ENSAYMADA. Okay mga ka-chubby, eto na. Gagawin na natin yung ating sponge dough. Okay? So make sure mga ka-chubby, yung ating warm water, as in warm water siya, hindi siya mainit or else mamamatay po yung yeast natin at hindi na magpo-function. So ang gagawin lang muna natin mga ka-chubby is yung flour natin and then yeast. Again, inuulit ko mga ka-chubby, eto po yung sponge dough natin. And then we have the sugar, granulated sugar. And then mix lang natin ng mabuti mga ka-chubby. And then i-add po natin yung warm water natin. That one. And then halo lang ng mabuti yan. Spatula is much better na gamitin, no? As in, tama-tama lang mga ka-chubby na mahalo siya. And then, i-rest natin to or i-ferment natin siya for about 30 minutes, 40 minutes, or 50 minutes. Pag hindi masyadong umangat or mahina yung yeast na ginamit ninyo, pwede tayong mag-extend up to 40 to 50 minutes. But normally, hanggang 30 minutes lang siya is pwede na po natin siyang i-ferment, no? And then, pwede na natin siyang gamitin. So, wag mo muna natin gagawin po yung dough natin hanggat hindi po naayos yung ating sponge dough. So this one. So this is our sponge dough. All we need to do is to cover a plastic, or kung meron kayong towel na malinis, just cover it, or kung meron kayong plastic film, it's also okay. And then rest for 30 minutes guys. Para sa ating espresso ENSAYMADA. So, nirest ko to for about 30 to 40 minutes. And then, gagawin na ngayon natin yung ating dough mixture. So, we need an extra bowl. And then, ang gagawin lang natin is magki-creaming method lang tayo. Let's add butter. Just a little bit butter, no? So, napakaganda mga ka-chubby if you're going to use Anchor or Magnolia butter, no? Kasi mas mabango tsaka mas malinamnam sila. And then add egg yolk, 1 large egg yolk. And then sugar. And then yung ating whipping cream. And then we have the pinch of salt.
If you have mixer or stand mixer, much better, no? Pwedeng gamitin niyo yun para less energy. I mean, less pagod. Then, if you have wire whisk, pwede mong gamitin yun, mga ka-chubby. And then, after this one, pwede na po ninyong ihalo yung inyong sponge dough. So, this one. So, again, this one. So, mix na. And then, add natin yung ating flavoring. Isang kutsaritang flavoring lang, mga ka-chubby. So, this one is espresso. I mean, smell good talaga, mga ka-chubby. Amoy na amoy mo yung espresso coffee dito sa bahay. Napakataas ng flavor niya. And once you buy mga flavoring ingredients, make sure na basahin niyo yung details about dun sa product na medyo mababa yung alcohol content. Kasi once mataas yung alcohol content niya, kahit naluto na yan, mga ka-chubby, amoy na amoy or lasang-lasa mo pa rin yan sa pagkain, no? Especially for breads. Then, i-add natin ng little by little yung flour. Then, if your mixture is a little bit moist or a little bit na basa yung texture niya, don't hesitate to add flour, no? Walang problema doon kasi yan po yung disadvantage ng minsan paggamit ng mga measuring cups compared to weighing scale, no? So, this one. So, little by little lang, mga ka-chubby. Katulad ng nabanggit ko doon sa unang part ng ensaymada natin, bakit ginagamitan ng sponge dough muna? Bakit dalawang magkahiwalay na mixture ang paggawa ng ensaymada? Kasi yung sponge dough po is, alam mo yung kapag ginawa mo yun, yung pag inad mo yung sponge dough mo sa dough mo, is dinidevelop niya lalo yung gluten ng tinapay mo. Parang nagre-rubberize siya or something na very foamy. Tapos, ang ganda-ganda ng texture ng tinapay. It's really good. And it's also important, mga ka-chubby, na isip ninyo yung mga flour na gagamitin ninyo, no? Kasi, aside from madidetect mo na merong mga foreign objects, pwede mo rin, I mean, this one is nakakatulong din siya sa pag-angat. Kasi once, like for example, yung flour, matagal nang nasa sako yan sa palengke or sa mga store. Alam mo yung texture niya is very heavy. Pero kapag sinip mo yan, nagiging ano siya para magaan. No? So this one is really important. So add na natin. So this one. So add lang natin to. And then once all incorporated lahat ng mga ingredients mo, pwede mo na siyang i-flat sa table mo, no? Kaya make sure na yung table mo, mga ka-chubby, is na sanitize and nalinis ng mabuti, no? So this one, mga ka-chubby, nilagay ko na siya sa table. And then we need at least half cup na flour para pang dusting natin, no? Para hindi siya dumikit sa ating table. And always, this one is really soft, no? Kasi meron tayong Nestle cream plus the combinations of butter. Kaya sobrang masarap to, mga ka-chubby. And once we press the dough, ito yung ginagamit lang natin. But because this one is very light, para ka lang naglalaro ng clay, no? It's very soft, no? Then, katulad na nabanggit ko, once it's very moist at basang-basa yung sticky yung dough mo, you're free to add flour. But make sure na konti-konti para hindi mapuwersa yung dough mo or hindi masobrahan yung flour mo. Kasi baka naman pag nasobrahan yung flour mo, you need to add another additional liquid naman. So, that is really hard for the dough, no? Isang payo ko lang doon, kapag nasobrahan ng flour or dusting ng flour yung dough mo, better to add fats than water, no, or milk. Fats. So this one, guys. So opposite lang siya. Ikot mo lang siya para ma-distribute mabuti yung mga ingredients niya. So katulad na nabanggit ko, importante ito yung ginagamit natin. Pero since this one is very soft, kaya halos tingnan mo, guys, no? Parang ganito lang yung, napakasimple lang yung pagmasa ko ng dough natin kasi it's very soft. And it's really important to use your scraper. Then put some little bit. So mapifeel mo kung kailan enough na siya. Pinong-pino na siya, mga ka-chubby, tsaka isa pa, hindi na siya sticky sa kamay mo, hindi na dumidikit. If you are a coffee lover, you may put more than 1 tablespoon na flavoring espresso.
So, nasa inyo yun, no? So, yung sa akin is tamang-tama lang para sa isang recipe. So, this one is recipe is for 6 pieces na ensaymada. If you want a little bit bigger, pwede kang gumawa ng 5 piraso. Or 7, yung sakto-sakto lang yung size. Or yung mga bite size naman is pwede kang gumawa ng 8 pieces. No? I think this one is good enough. So this one is at least 5 to 6 minutes na imamasa mo. Pwede na siya. And then, gamitin natin ulit yung ating pinagamitan kanina. And then, put a little bit oil. And then, i-rub lang natin yung oil sa loob. And then, ilagay natin yung dough natin. And then, i-roll lang to para mag-coat siya ng oil. And then, gamitin ulit natin yung plastic kanina. Then, rest natin for 30 to 40 minutes. And then, after that, ipa-punch down natin yung dough. And then, i-rest na naman natin siya for about 30 minutes ulit. And then, ituturo ko sa inyo kung paano natin gagawin na parang mold na ensaymada. Okay, take a rest first, guys. After natin na ferment ng dough natin for espresso ensaymada. So, 30 to 40 minutes, no? So, eto na siya. So, magdo-double din yung size niya. So, mapapansin mo dyan, nagbo-bulge siya. And then, ito yung tinatawag nilang punch down. So, makikita mo, pag pinunch down mo, matatanggal yung hangin niya sa loob. Then, liliit siya ulit. But, compare mo yung texture niya ngayon at saka yung texture niya nung bago mo siya ni-rest, this time, it's very soft and it's not sticky. No? It's very soft. See? Yung laki niya, no? So, eto na lang siya. So, ayan na siya. Ito na yung punch down na tinatawag nila. So, pwede rin i-roll out mo rin siya ulit para mawala yung mga hangin niya tsaka yung bubble sa loob. So, this one. So, again, gagamit tayo ng digital weighing scale. And then, ang total again na ito is nasa 470. So, i-divide ulit natin siya. So, magkakaroon, gagawa ulit ako ng 7 pieces. And then, magkakaroon ulit tayo ng 67 I think na per piece na 67 gram per piece na ensaymada. Okay? I-divide na natin siya ngayon. 67. Baking breads compared to baking pastries, it takes time. Effort talaga yung paggawa ng mga tinapay because you need to ferment 30 minutes plus 30 minutes. Compared to mga cakes and pastries, after you mix, just put it in the oven and then wait for the time na maluto na siya, then finish. Dito, you need to rest. But compared doon sa mga expenses, it's more expensive yung mga ingredients na gagamitin mo for cakes and pastries compared sa mga breads. Then, tatanungin mo ko, sabi ni Chef M, is more on affordable na mga ingredients pero gumamit siya ng Anchor and butter. Okay, Anchor and Magnolia, no? Okay guys, ito yung isang sikreto sa mga paggamit ng mga Anchor butter. So, I don't buy the Anchor butter na 100 plus. I buy yung Anchor butter family spread. So, parehas ang amoy niya, parehas din ang lasa, magkaiba lang ang texture niya. Family spread is a little bit soft compared dun sa regular na Anchor butter na meron salted and unsalted. So, yung family spread is balanced lang siya. Hindi siya salted, hindi rin siya unsalted. But parehas yung amoy niya at saka yung lasa niya. So, yung family spread is nasa 60 or 65 pesos. Ang isa nasa 110 or 120 ang presyo ng isang Anchor butter. So, malaki din ang difference niya. So, again, nakatipid din kayo. How much is regular dairy cream na ngayon? 55, 50. Konting-konting amount na lang ay dadagdag mo. Pangmayaman na yung ingredients mo. Right? So, I need 67 grams. Perfect. Ang galing. 67. Perfect. 67. So, this one. So, hanggang matapos lang itong mga chubby, okay? So, I have 6 pieces na, again, similar doon sa ginawa natin sa ube ensaymada. So, this one. Again, we need a rolling pin. And of course, kakailanganin natin ng ensaymada stick. No?
So nabibili to mga guys kahit sa mga iba-ibang klaseng page store. Mura lang siya, don't worry. And then again, yung melted butter natin. Sobrang soft na niya, no? So, same procedure doon sa ginawa natin sa ube. So, ito po yung, parang hindi na tayo mahirapan, pwede nyo nang i-flap yan. And then, pwede nyo tirahin dito, papunta sa inyo. And then, pwede mo ring i-roll doon, papunta doon. Huwag kayong magro-roll dito, then papunta doon, kasi gaganon lang yan, mga ka-chubby. Iikot lang na ganyan yan. And be careful kasi madali siyang mapunit kasi it's very, very soft. Yung texture niya nga is pang mayaman. Okay? Puro na lang pang mayaman eh. Okay, this one is very careful. Alam mo guys, kahit ilagay, alimbawa naluto mo na to and then ilagay mo lang sa freezer for how many months? Pwedeng mabuhay yan. And then once na gusto mo na siyang kainin, ilagay mo, i-cool down mo lang siya, ilabas sa freezer and then take take about 20 minutes na i-rest mo siya. And then ilagay sa microwave, sa oven toaster or sa oven for about few minutes and then babalik ulit yung lasa niya at lambot niya, mga ka-chubby. And then we need to chill this one, no? Lagi nasa chiller or hindi nahahanginan kasi madali siyang masira. It's because of butter. Madali siyang kapitan ng mga moths. It's because very moist at saka malambot siya, especially yung dami-dami niyang butter, no? Kaya kung nasa labas lang to, at least nasa sealed container siya. Sealed container, mga ka-chubby, or nasa chiller. Ganun siya. But if you have order for tomorrow's, it is also better to use to make now and then for tomorrow kasi alam mo kapag yung order mo kinabukasan for this one, alam mo yung nag-combine na lahat yung mga ingredients niya, it's really perfect. So again, this one. Oh, I forgot to show you kung ano yung una na. Anyway, napakita ko na rin kanina yun. So let's make another one. I was so bothered with the motors outside, no? So I think naririnig nyo din sila. That's really butter. So it's more butter. I love butter. Especially like for example sa mga ibang ulam na kinigisa mo. I really love butter. Not napakataas ng fats. Okay, this one. And then pahiran ng konting butter. And then pull it out. So, yan. Para siyang isa. So, kunin natin yung pinakadulo niya and then roll, roll, roll. And then yung pinaka-last dulo niya, nasa ilalim pa rin siya. So, this one is your ENSAYMADA. Espresso ENSAYMADA. Di ba pang pangalan pa lang? Pang mayaman na. Espresso. No? Di yung coffee, kape. Espresso. Pang mayaman. So, I will demo one more. Tagal-tagal naman ang ginagawa ni Chef. Yung iba nga i-roll mo lang, pwede na. Bakit kailangan may mga stick pa? It's drama, no? Minsan sa buhay natin, kailangan natin ng drama. Para may thrill. Right? Padramahan sa buhay. This one. Again, using this one, then roll. Then yung tulo sa ibaba. Then this one. Okay, this one, ka-chubby. There you have it. So I have 7 pieces for 470 grams na mixture size. Okay guys, mga ka-chubby, ito na yung, minsan, like for example yung guide, gaano kasarap yung tinapay mo, kung hindi masarap yung toppings mo, yung feeling mo,
I mean, hindi ganun kadaling ga-appreciate. So, ito, masarap na yung bread mo, na mismong espresso, or ube ensaymada mo. At the same time, masarap din yung toppings mo. Because we were going to use, again, butter, magnolia, or anchor. Di ba, nakakarami na yung magnolia tsaka anchor. Pwede ka nang mag-sponsor dito. Para magkaroon ako ng maraming camera shots. Okay, again, it's room temperature o yung malambot na texture niya siya. And then I have here is shortening. So shortening is a vegetable oil. And then I bought yung isa na very expensive. I mean, one of, I think, not expensive, but ito yung pinakamahal sa shortening. I think 67 or 70 pesos ang isang container na ganito. First class po kasi siya. So it's Snow White. So again, another promotion is Snow White. Then, it's very plain po yung amoy niya, yung lasa niya. Very plain yung taste niya, pati yung amoy niya. And then, it's really white. So, i-add ngayon natin ito dito sa mixture natin. So, we have butter and then the shortening. And then, where is my cream cheese? Where is my cream cheese? Again, no? So, before, during the rest ng mga dough natin, I prepared all the ingredients. And then, pumunta lang ako sa loob and then manang det-det. Pumunta sa kitchen and then natabi na niya kaagad yung cream cheese. Nawawala na yung cream cheese dito. So, bago ako umalis, nilagay ko na dito lahat. Nadampot na niya kaagad mga ka-chubby. So, wait lang. Tatawagin ko lang si manang det-det. Ibibinulsan na niya. So, finally, tinabi nga niya. Akala daw niya hindi kasama dito sa niluluto. So, I use yung cream cheese spread. Again, spread lang siya. Kasi sayang siya. I mean, galing ito sa Saudi, bigay ng kapatid ko. So, konting difference lang yung taste niya, but still cream cheese pa rin siya. So, you may use yung mga bar na cream cheese. Depende sa inyo kung ano yung gusto yung tatak, Philadelphia, or anything else. So, this one is galing sa Saudi, so pwede natin siya gamitin. So, for the filling, hindi po ako magbibigay ng measurement again. Kasi really important na yung hindi ka magbe-base doon sa exact na yung amount na binibigay ko. Pwede mong paglaruin to, depende doon sa lasa na gusto mo. Kasi habang ginagawa mo yun, nade-develop mo yun, na-extend mo yung imagination mo sa paggawa ng feeling mo. I mean, pag nagawa mo yun, sariling recipe mo na siya. See? So, again, hindi po ako maglalagay ng exact amount. So, pwede kayong gumamit ng regular refined sugar or ng powdered sugar. Depende sa inyo kung ano gusto nyo. But I use yung refined sugar kasi parang may prints pag kinakain mo siya. So, nakapagtali lang yun. So, pwede tayo magdagdag bawas dito. Parang election lang. And then, wait, I will just take then spatula. Then butter. So again, para po doon sa mga walang mixer or hand mixer, I use wire whisk. Pero para komportable at maganda yung blend, better to use po na mixer. This is really plain. Ito po yung shortening yan. It's really white. Really cool. I think more butter. So ito yung i-spread natin mamaya doon sa taas ng ating ensaymada. Hi guys, tapos na yung ating espresso ensaymada, no? It's a rainy day, no? Sobrang lakas ng ulan. I don't know if naririnig nyo sa video, but napakalakas po ng ulan sa labas. Kanina naman umaga, ginagawa ko yung ube ensaymada. Sobrang dami naman ng mga sasakyan. Now, it's sobrang lakas ng ulan, no? So, nandito na po yung aking mga
mga espresso ensaymada, I bake just about 6 minutes or 5 minutes kasi mas maliit na version sila, no? So, same toppings po ang ilalagay natin, yung cream cheese na merong butter, shortening, and then regular sugar. And then, meron pa rin tayong cheese. But, since this one is espresso siya, lalagyan natin siya ng kakaibang twist. So, meron ka ng filling, meron ka ng cheese, and then after putting cheese, lalagyan naman natin siya ng coffee mate or powdered milk sa taas. So, kasi nga, coffee siya. So, siyempre pag may coffee, may milk, wala lang. Para naman, but this is really good. So, let's do it. So, this one, lalagyan natin, guys. I think brush is good enough, no? So, pahiran mo lahat yung buong part ng ensaymada mo. If you want to put more, it's okay kasi hindi naman siya ganun katamis. It's creamy, guys, no? So, it's okay. Hindi siya ganun katamis. So, kaya nga nasa inyo if you want to less sugar, or if you want to less butter, or if you want to less the shortening, or if you want to remove the shortening, it's okay. But shortening is a vegetable fats. No? Hindi naman siya yung yung mga pangkaraniwang mga fats. It's still vegetable fats. So I will make 3 first. So I'm going to show you. Smell good. Amoy pa lang, pang mayaman. Kaya guys, please subscribe na kayo para alam mo na. Okay, just put cheese. Ikita ba? Just a little bit. Right. So, more cheese, more fun. More butter, more fun. My goodness. So, this one, guys. I'm going to show. So, ito yung typical na ensaymada. So, meron siyang filling na cream cheese, and then we put another cheese, and then lalagyan naman ngayon natin siya ng powdered milk or ng coffee mate. Coffee mate is much better. No? Another free advertisement. No? So, this one. Ang hirap na mag-isa, guys. Okay, this one. So, papakita ko sa inyo. So, lalagyan natin ng maraming milk salt. Para kapag kinain mo siya, alam mo yung hindi ka umiinom ng coffee, pero nalalasahan mo yung milk, nalalasahan mo yung coffee. See? See, guys? More milk. Kaya nga pag tinignan mo siya, compare doon sa ube, it's more on dramatic yung ano niya. Ito naman, it's more on mysterious naman yung dating niya. I mean, tingnan mo, very plain lang yung taas niya. Parang nabalutan lang siya ng snow. Pero pag kinain mo siya, there is cheese, there is cream cheese filling, then meron powder milk, and then espresso flavor. Saan ka pa? Oh, mga ka-chubby. Wala nga nang ibang hahanapin dito. Kung ayaw mo pang business to, pwede ito para sa mga family, special occasion, like Christmas, mga pangregalo sa fiesta, pangregalo sa mga birthday. So I will just put more sugar. Grabe, sobrang lakas ng ulan. I think much better na umuulan sa gabi compared sa umaga, no? We can do a lot of things pag hindi umuulan sa umaga, pero kapag umuulan sa umaga, limited yung mga possible na pwede mo. Again, I will put one ensaymada sa aking personalized plate. So this one, guys. Okay, this is my espresso creamy ensaymada with the cream cheese and powder milk on top. This is something new and something different from the original recipe concept ng mga ensaymada. Kaya guys, if I were you, you must try this one.
Again guys, it's a long day. So sa isang araw, nakadalawang vlog ako pero dalawang beses ko siya i-upload para dalawang beses kayong manonood. I'm going to keep promise me, mag-subscribe kayo and continue to support my channel, and then I will promise, I will give yung mga magaganda at masasarap na mga recipes. Again, it's a long day. God bless everyone. Ciao! Keep subscribe, keep like, keep sharing. Ciao! Good night!